Hi guys! Welcome back to my channel, Bell Sky Channel. Ang lulutuin natin ngayon is pork nilaga sa Maggi Magic Sarap. Hugasan lang natin ang pork guys. After guys, pakuluan natin at palambutin guys for about 40 minutes guys. Okay guys, let's start. Tatanggalin natin ang mga sibo na nagbabubbles. Kasi guys, malalangsa po ito guys pag hindi natin tinatanggal guys. Ayan guys, malinis na yan. At palambutin lang natin guys, mga 20 minutes guys. And guys, after 5 minutes na pagpapakulo guys, isunod natin ang liso na paminta or black pepper guys. Next guys is isunod natin ang luya. Maliit siya na pagkahiwa guys, kasi nanay ko naghihiwa niyan guys. Ang luya naman guys, para sa pork nilaga guys, ito yung pampaalis ng lansa guys. Masarap po yan sa nilagang baboy guys, ang luya, kasi nagpapaalis siya ng amoy ng baboy or lansa. Yan guys, after 15 minutes simmer, isunod natin ang gabi. Ito yung gabi, siya yung pampasticky ng sabaw. Yan guys, sinunod ko na yung gabi. After 15 minutes simmer, ang gabi yung sinunod ko para lalambutin ang gabi guys. Yan, masarap tong gabi guys. Nakasunod na dito ang sayuti, ang pork meat, gabi at sayuti. After sayuti guys, isunod natin ang hachal or bell pepper guys, kasi ito yung nagpapasarap ng ating pork nilaga. Ayan guys, after hachal or bell pepper, isunod natin ang 2 perasong onion na in-slice ko na 4 lang guys. Yan guys. Okay, so let's simmer again guys, 10 minutes guys. After 10 minutes guys, isunod na natin ang green leafy or Chinese cabbage guys. Yan guys, kasi malambot na yan guys after 10 minutes guys. Okay, thank you.
Alright guys, lalagyan na natin ng asin to test. Mas masarap lalagyan muna ng asin guys para maglalasa yung soup niya guys at yung meat guys. Of course guys, ang magic sarap hindi siya magpapahuli. Pag may magic sarap, ang sabaw mo, ang pork nilaga mo ay yan guys, susunod natin ang stalk ng Chinese cabbage. Kasi mas makapal yun at mas matigas. So unahin muna natin bago ang yan guys, titimplahan lang natin ulit. Yan na po. Okay. Super sarap guys. So, pakuluin lang natin about 3 minutes guys. Tapos, ready to serve. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel.